mga kakusina, today's kitchen eksperimento ay ang perfect taste chicken macaroni soup o chicken sopas. Narito na ang mga ingredients. Pakuluan ang chicken o ang manok ng mga 30 to 45 minutes hanggang sa lumambot ito. I-shred ang meat at iset aside ang chicken broth. At ay i-saute ang garlic o bawang. Idagdag ang onions o sibuyas. So, ang potatoes o patatas. At isunod ang carrots. Ngayon ay ilalagay na natin ang chicken broth o ang pinakuluang sabaw ng manok. Ay pakuluin natin ito. At ngayong kumukulo na ito, pwede na nating ihalo ang macaroni. Lutuin ito ng 10 minuto o 10 minutes. At kapag malambot na ang macaroni, ilalagay natin ang shredded chicken o ang hinimay na manok. Yan na, ihalo lang natin ito. Ngayon ay ilagay ang cabbage o ang repolyo. At ihalo lang natin ulit ito. Ilagay ang celery at chives. Ihalo ulit ito ng dahan-dahan. Ngayon ay ihalo ang 1/2 tablespoon ng salt o asin, 4 tablespoon ground black pepper o paminta at ihalo natin ulit ng dahan-dahan. At ngayon ay isunod na ilagay ang evaporated milk o gatas. At pakuluin lamang ito. Ayan na, luto na ang ating chicken macaroni sopas. Wow! So excited na akong tikman ito! I'm sure na magugustuhan nyo din ang sopas recipe na ito. You enjoy! Oops, wait! Huwag kalimutan mag-subscribe